mayong buntag diya sa mga higala na ko diya sa Cebu, sa Leyte, sa Davao, mga barkada na ko diya, sa Jinsan, mga kauban ako ng mga dance instructor diya sa Pilipinas, ug sa mga kaibigan ko diyan sa Pilipinas, sa Manila, Quezon City, diyan sa lahat, mga friends ko, mga brad. Itong vlog ko, tungkol ko sa ano, magkano ang kita ng isang Zumba instructor dito sa Japan at saka yung mga dance instructor dito sa Japan. So unahin natin yung Zumba instructor. So sabihin na lang natin yung ordinaryong Zumba instructor. Yung kagaya sa Pilipinas, yung mga ordinary lang. Ang ano, normal dito na ano, kita sa pinaka yung nakikita nyo sa atin, yung mga sa park or nagsasumba lang dyan sa park, sa yung sa court. Dito sa Japan, mga 500 to 500 yen to 1,000 yen. So yung 500 yen, yung mga simpleng mga ano lang yon, yung tayo sa inyo lang, tayo lang, yung barkada, yung mga 500 yen yan, yan sa park. So mga 500 yen to 1,000 yen. So 500 yen, mga 200 plus pesos yun, 250. So isang per head. Yung mga 1,000 yen, sa mga 400 pesos, yung mga binarkada lang ba? Pangbarkada lang. Yun ang parang normal dito sa Japan. Pero yung mga sa iba, yung mga sa studio na mga 2,000 o 1,500 yen yung normal per head yun. Tapos ang session dito, mga 45 minutes. So 45 minutes kasi lalo na sa mga sa gym, 45 minutes kasi yung 15 minutes magpre-prepare yan para for next na session. So yun lang. Ganun ka simple ba or ano? Pero yung ibang ano, yung galing sa Pilipinas, may mga pumupunta dito mga instructor, mga Zen instructor. Lalo yung mga normal lang, hindi yung mga Zs, yung mga Zen lang, mga 2,000, yung iba na, ano, naniningil siya ng mga 2,000 yen, mga ano yun, 2,500 yen, siguro mga 800 to 1,000 pesos ang per head. Yun, 45 minutes yun. So, medyo malaki-laki na rin kung ano, kung masipag ka dito. Magkaroon ka ng dalawang sessions sa isang araw, or sabi natin tatlong sessions or four sessions sa isang araw, buhay na buhay ka na, di ba? Pero kung ano lang, kagaya ko at saka sa iba, kasi dito sa Japan, sa nalalaman ko, yung sa lalaki ha, yung ako yung nauna dito na Zen sa Japan, pero hindi pa ako ganong active. Medyo ano lang pa, kung sa manok pa, lakdap-lakdap ba? Kung sa manok, lakdap-lakdap lang, hindi ganun. Parang part-time lang ba? Part-time sa atin pa, part-time lang. So yun lang, mga 500, 1,000 yen, 1,500. Yung iba, may mga 2,000, ano, pinakababa talaga. Yung sa park lang kayo, mga 500 yen to 1,000 yen. Ganun ang bayaran dito sa ano, sa Japan. So mga 200 pesos, 250 pesos to 450 pesos is isang oras or 45 minutes. Yun yung sa mga Zumba. Pero sa mga Zs, ibang rate yun. At saka yung mga galing ibang bansa, may mga ibang price din yun. So yun yung mga Zumba instructor. Sa ano naman, sa dance instructor naman, iba naman yung rate. Sa mga ballroom instructor naman, kung sabihin natin mga DI sa atin, hindi uso dito yung ano, yung kagaya sa atin na booking, hindi uso.
hindi uso sa atin yung tinatawag na booking. Ibang ano terminology ang ginagamit ang ano dito ang dito sa Japan. At tapos na ano at saka hindi ka basta-bastang makapag ano, kung sabihin na natin para maintindihan yung booking, ibubook ka, hindi ka basta-bastang mabubook dito. Kasi yung ibang mga Hapon, magsisilos yan. So, kailangan may regular student ka or teacher ka talaga ng isang company or isang school. Hindi ka basta-basta makapasok dito kung hindi ka teacher ng iba school or hindi ka competitor. Hindi ka basta-basta magkakaroon ng mga ano. Yan, tapos hindi ka basta-basta makapasok kung kumbaga kagaya sa atin na yung wala ka talaga experience or hindi ka dumaan sa training or yung sa atin yung bara-bara lang yung na-experience mo lang diyan lang sa yun, yan yung ano yung hindi talaga proper yung napag-aralan natin sa ballroom dancing na experience yan dito natin maraming na experience rin yan dati dito. So advantage isang dance instructor kung nakapag-aral ka ng tama. Kasi dito kasi puro ano halos dito talaga sa Japan halos ano syllabus yung ginagamit, technical talaga. Walang ano hindi ka ganun makakita dito yung kagaya sa atin na barabara lang sayaw basta mag-enjoy lang. Dito naka kumbaga bilang naka-pattern talaga sa syllabus. Kumbaga nag-aaral talaga. So mahirap ang competition. So pero ang ano naman kung yung matututo ka, medyo ito yung rate dito sa Japan. Pag mga ordinaryo lang mga 8 to 40. Ang karamihan dito mga 30 minutes. 30 minutes is mga 5,000 to 6,000 yen. So 30 minutes 5,000, magkano ba yun sa atin? Mga 2,000 to 3,000 pesos 'yon. Sa 30 minutes. 'Yun ang bilang, hindi kaya sa atin per hour, 'di ba? So dito sa Japan 30 minutes ang rate iba-iba, depende sa ranking ng ano, sa ranking ng isang teacher. Kasi may rank dito eh. Sabihin natin first, pataas ranking. So kung medyo mataas ang rank mo, so mag-rate ka ng mga 45 minutes, mga 2 lapad, ganon, mga 8,000 pesos, 8,000 pesos per mga 45 minutes. Pero hindi ako yun ha, hindi ako yun. Ibang ano yun. Sa akin, normal lang. Mga, dun lang tayo sa Jamukmukon. Mga ano, nakapasa naman, pero hindi kagaya dun sa mga ano. Ang rate, mga 8,000 yen. Ganun ang dito. 8,000 to isang lapad, mga 4,000 ano yan. Ang 4,000 pesos to 5,000 pesos sa 45 minutes. Ganun ang system. So kung ano naman, medyo mataas-taas naman, kagaya ng Argentine Tango, based on my experience, Argentine Tango, based sa experience ko, yung nag-aaral ako dito, sa 45 minutes, nagbabayad ako ng isang lapad hanggang isang lapad kalahati, mga 8,000 pesos yun, palakad-lakad lang, tapos mga technique, kung ano mga technique, yun, ganun. Ganun ang rate sa mga medyo may kilalang ano. Pataas 'yon, pataas. I think pinakababa siguro yung mga 8,000 to 10,000 pesos siguro. Meron namang mga isang lapad 'yan. Kasi sa daming competition, medyo kagaya sa atin medyo bumababa. Iba pero hindi bumababa talaga ng ano mga rate na mga 8,000 hanggang isang lapad, mga 8,000, 3,000, 4,000 pesos to 8,000 pesos ang 45 minutes. Sa Latin, ganun din ang ano, Latin at saka sa standard. Pag medyo ano ka, may experience ka talaga, pabor sa'yo dito. Pabor. Lalo pag may competitor, may kilala ko dito, din Pilipino din kasama ko, competitor din. Yun, mataas yun. Mataas ang ano, magaling.
Ang alam po, dalawa lang kami dito eh. Lalaki na parang dito nagbe-base sa Japan. Yun ang alam ko. Tapos may babae, may alam niya akong babae na bubulong, medyo naging partner ko sa samba. Medyo malayo lang. Tapos yun. Yun ang rate dito. Pero pag sa school, kagay sa yung iba-ibang school, 45 minutes sa school namin, mga may 8,000 yen, siguro mga 8,000 pesos, yun siguro mga 8,000 to 9,000 pesos a 45 minutes. Sa isang branch ko na school din, mga 7,000 pesos yun, mga 45 minutes. Iba, depende sa lugar namin. Sa school ko kasi, medyo dito sa Yokohama, may branch kami sa Tokyo, sa Osaka, sa Nagoya, Kobe, yan. Sa dito sa Japan, anim na branch yung Arthur Murray Yokohama. Nasa assign ako sa Arthur Murray Yokohama. Pero ang Arthur Murray, marami, sa buong mundo, daming branches. Kasi sobrang 100 years na yung company. So, yun. Sa amin naman, sa Arthur Murray, American style. International at saka American style. Ang international kasi, di ba, mga tindans lang yun. Sa Arthur Murray, sa amin, mga umabot kami ng mga 30 dances pataas. Dati, yung mga 30 dances, kasama na yung international. Kasi yung sa American style lang, mga 20 plus or 30 plus na kaklaseng sayaw. Kaya nagamit ko yung mga sayaw sa atin sa Pilipinas, gamit na gamit pag nag-American style ka. Kagaya ng reggae sa atin, yung tinatawag na reggae. Sa dito sa Arthur Murray, is parang nightclub two steps ang tawag, pero medyo mabagal lang. Oo. Tapos yung swing sa atin, tinatawag na swing, yun yung East Coast swing. Pero yung sinasayo dito, yung hustle. Yung sabi na swing, yung hustle ang tawag. At saka pag medyo ma-extend yung kamay, hustle. Tapos East Coast swing, marami. May West Coast swing pa kami, may bolero pa kami, may American rumba, American cha-cha, yun, American waltz, yung sa rhythm, meron, halos ang dami namin, may mga western dances pa kami. So, halos kumpleto kang sayo namin. So, yun lang, mga guys, sa sunod, sana i-subscribe niyo yung YouTube channel ko para magbibigay ako sa inyo ng tip paano makapunta dito sa Japan. Okay, thank you, ingat kayo dyan, mga brad. And push the bell button. Ito yung kulimbangin nyo lang. Thank you. Bye-bye.